Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, sa ating iFriend ay kamakailan po ay pinasinayaan ang groundbreaking nito pong bagong NFA warehouse po dyan po sa may bayan po ng Rosales. Ngayong umaga po, panoorin po natin ang naging aking panayam nitong weekend po, Idol, kay Sir Larry Lacson, ang NFA Administrator po, no? Ng ating pong National Food Authority sa buong bansa. Narito po ang aking panayam. Magandang araw sa ating FM Dagupan at nanonood po sa ating Facebook Live ngayon. Kayo po ay nakatutok po dito sa programang IFM News Prime Edition. At ngayong araw po na ito, tatalakayin po natin yung isang mahalagang proyekto po ng National Foods Authority dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ito po yung tinatayong NFA warehouse sa lalawigan po ng Pangasinan, dyan po sa may bayan po ng Rosales, na layong pong palakasin ng imbakan at distribution po ng bigas sa buong Region 1. Kasama po natin ngayong umaga ng Lunes ang pinuno po ng National Food Authority, si Administrator Larry Lacson. Sir Lacson, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Hi, good morning Mark at magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan, partikular dyan sa mga kababayan natin sa may Pangasinan. Magandang umaga po. Opo. Admin Larry, ano po ba yung pinakadirektiba ng Pangulo when it comes into food security at dito po sa mga pasilidad na makatutulong po sa ating mga magsasaka na itinatayo po sa buong bansa? Well, malinaw at mariin po ang utos sa atin ng Pangulo, no? At sa buong DA at sa atin sa NFA na palakasin ang ating buffer stock at nang sa gayon ay meron tayong mga mahuhugot na stock kapag may kalamidad at emergency. Hindi lamang yon, alam ng Pangulo ng kakulangan sa post-harvest facilities, no? In particular sa NFA lang, 10% lang ang kayang tuyuin, 25% lang ang kayang gilingin. So, alam ng Pangulo, sabi niya, paspasan natin ang ating mga post-harvest modernization program para mapakinabangan ng ating mga kababayan at ng ating mga kababayang magsasaka na siyang talagang direktang makikinabang pag meron tayong mga post-harvest facilities. Ito pong itinatayo po na new warehouse facility dito po sa bayan po ng Rosales. Ano po ang kahalagahan po nito dito po sa lalawigan po ng Pangasinan, maging sa buong rehiyon po? At paano po ito makakatulong po para sa mas mabilis po at mas maayos na pag-iimbak po and distribution at the same time ng bigas sa Region 1? Well, etong itinatayong warehouse, no, at a dryer house dito sa Rosales, Pangasinan. Unang-una ay itong karagdagan na 120 metric tons of drying capacity per batch ay malaking tulong sa ating mga magsasaka, no? Ang ibig lang sabihin nito yung mga dating magsasaka kung dati bibilad pa nila bago nila maibenta sa NFA, ngayon pwede na namin tanggapin kahit fresh dahil matutuyo na natin, no? Yung 120 tons, siguro mga 2,400 sako yan, no, per batch. So, yan, malaking bagay yan, mga 24 na magsasaka sa isang batch ang mapapatuyo niyan. And at the same time, pag ganyan, mas marami kaming mabibili at maiimbak. Kapag marami kaming naimbak, at kung matapos na rin yung rice mill, magigiling natin ito agad for distribution. So anong ibig sabihin yan? Faster drying, milling, and distribution. And at the same time, yung pinakamahalaga, increase in capacity. So talagang ibig sabihin po nito, mapapabilis po yung pagdating ng bigas sa mga pamilya at saka sa mga community po natin. Tama, no, sa ating sa ngayon, ayokong sabihin pamilihan, but sa ating mga kadiwa centers kasi inaantay pa natin mabago ang batas na kung saan payagan muli ang National Food Authority na makapag-release sa mga pamilya. Bilang bahagi po ng NFA Modernization Program, ano-ano po yung mga
bagong teknolohiya o yung system po natin po na pinatutupad when it comes sa mga warehouses po natin para masiguro po yung kalidad, yung kaligtasan po at saka syempre yung sapat na buffer po ng stock ng bigas? Well, marami tayong i-introduce na pagbabago in the way we do things sa National Food Authority, no? Unang-una na i-pilot na natin yung ating tanner bag system kung saan ginagamitan natin hindi na sako kung hindi 1 toneladang sako, no? Meaning sa isang malaking sako, 1 tonelada ang laman, no? Mas episyente ito at mas madali ang operation, mas mabilis at mas nakatipid tayo. So yun yung unang-unang na-pilot na natin last year in 3 sites. At ngayon, dadagdagan natin ito ng dadagdagan until mag-2028 na halos lahat na sana ng ating bodega ay using na ng tanner bags. At kung saan din maglalagay tayo ng gantry system para hindi na tayo gagamit ng mga forklift, mas mabilis din ito. Ang kaakibat niyan sa ating modernization ay yung pag-modernize nga ng post-harvest facilities natin. Dryers, at rice mill, at pati weighing scale, etc. Lahat yan computerized na. No? Sabi ko nga kahapon doon sa groundbreaking, kahit saang lupalop ako ng mundo, pwede kong makita sa cellphone ko kung ang Rosales ba ay nagtutuyo ng balay, o nagigiling ng ng palay, or puno na ba ang bodega, makikita ko with the CCTV and the system, nakabit-kabit buong bansa, no? Interconnected, napakadali po ng monitoring and management. So ito, paano po ito, yung pong ibang technology na talagang makapipigil po ng pagkasira at pagkaluma po ng mga bigas po natin sa mga warehouses? Ako nun. So hindi na masyadong naapektuhan ng elements, no? Meaning ng temperature, humidity, yung ating mga palay. At the same time, mabuti nabanggit mo yan, yung pagpe-preserve ng quality. Itong mga tinatayo din natin na mga warehouses at imbakan, kasama dito yung mga silo. No? Silo na kung saan ito ay pwedeng palamigin up to the level na malamig na hindi masisira yung ating palay at bigas. No? Sama-sama yan, pati yung ating mga nire-rehabilitate ng mga warehouse, meron na sila ngayon mga malalaking electric fan at insulation para mas malamig sa loob, no? Kung nakikita ninyo yung sa mga simbahan ngayon na malalaking electric fan, ganun po ang nilagay natin sa ating mga warehouse para ma-preserve yung ating quality. At the same time, pagdating sa quality, kapag nabago ang batas kung saan makapag-release tayo sa merkado, iikot ang stocks natin. That's the best way to preserve quality kasi hindi natatagal sa bodega, gigilingin na at i-release natin sa merkado. Opo, yung pong mga ilang magsasaka natin dito sa Pangasinan, umaasa po dito sa mga tulong po na nanggagaling po sa gobyerno. Ang NFA po, particularly, ano po ang inyo pang pinaka-tinitingnan po dito na magandang tulong po na may papaabot sa ating mga magsasaka sa Pangasinan at sa Region 1 po as far as NFA is concerned, Sir Larry? Well, unang-una yung presyo ng ating palay, pagbili sa ating magsasaka. Makakaasa sila na hindi ito bababa doon sa punto na malulugi sila. In fact, sinisiguro namin na kapag nakapagbenta sila sa atin, ay kikita sila. That's one. Yun yung pinaka-importante. Pangalawa, binabago natin yung mga standard operating procedures na nakita ko at napag-aralan ko na dapat nga lang baguhin, no? At the same time, sa mga hinaing ng iba nating mga kababayang magsasaka, yung pagbili ng palay, inaayos natin yung SOP. Na kung saan, sa ngayon kasi ang standing SOP, 12 to 14% dry. Okay? Pag bumaba doon, hindi matanggap. No? Pag wet, so more than 14 hanggang 30 pataas, no? Ganun yun. Pero ngayon, isahan na lang. So, for example, from 11% hanggang 35%, kung alin ang moisture content doon ng dinalang palay ng magsasaka, may corresponding price na. So, malilesen ang rejection.
So Okay. yun po yung sinasabi natin na mas mapapabuti sa ating mga magsasaka. Opo. Sir Larry, meron po bang target ang NFA sa dami po ng palay na bibilhin po mula po sa mga lokal na magsasaka natin? Sa ngayon, ang target natin sa buong Pilipinas sa itong taon na ito ay nasa 790,000 metric tons, no? Yun ang ating target sa buong Pilipinas. Malaki ang volume, hindi ko lang alam ang breakdown natin ngayon. Ang volume na manggagaling sa rehiyon 1, 2, 3, at saka 4, at saka 6, no? At saka 9 and 12. Malalaking volume yan. Yan sa norte, Northern Philippines, alam naman natin. From region 3, pababa to 1, talagang rice producing region yan. Kanya dyan tayo mas mataas ang target. Okay po. Sa palagay niyo po talagang makatutulong po itong mga modernization natin, pagtatayo ng infrastruktura para hindi po mapilitan po yung mga magsasaka na ibenta po yung kanilang ani sa murang halaga po sa hinaharap. Ay, malaking tulong ito, no? At least kung dumami ang aming warehouse, mas dadami ang aming pwedeng bilhin sa ating magsasaka. And at the same time, sabi ko nga, hindi lang ito, kabit-kabit ito, yung modernization plus yung pagbago ng batas. Yun yung highest benefit na makukuha ng ating magsasaka. Kasi, kunwari, bigyan ako ng 9 billion pambili ng palay at meron akong pag-iimbakan. Kapag na-release ko regularly, yung pera na yon maiikot ko. So yung 790,000 metric tons na target ko, kapag nailabas ko ang kalahati doon, bibili na naman ako ng panibago. So tumataas habang naiikot natin yung stocks. Kanya talagang napakahalaga ng modernization plan na ito. At nang sa gayon, no, target natin at least mga 10% na siguro, no? Sana nga hanggang 15% ng production ng buong Pilipinas mabili ni NFA. Sa gayon, napaka-stable na presyo na yan sa merkado. Opo, segue lang ako ng konti, Admin Larry. Dito po sa ano po sa mga road farm to market road. Gaano po ito kaimportante naman po sa inyo pong pananaw sa pamunuan po ng NFA? Well, sa National Food Authority, since kami, ang numero unong kliyente namin ay magsasaka. At ang magsasakang ito ay mayroong ang mga sakahan nila ay talaga namang malayo. Malayo sa barangay road, malayo sa municipal road, mas lalo na, no? Kailangan nilang mabili na madala ang produkto kung saan nila ibebenta, kung sa NFA man, no? Ngayon, kung ang ating mga farm to market roads ay talaga napakahirap daanan at hindi maayos, habang tumatagal po ang ating palay na hindi nadadala sa merkado, nasisira po yan. Umiinit po yan, living organism yan nagre-respirate and all. Minsan pag inabot ng isang araw, naninilaw na yan. So importante na ang ating magsasaka nakalink ng mabilis sa merkado. Ano yung link na yun? Farm to market roads. Dapat nandyan, nakalatag, sana nga lahat ng palayan at ang sakahan natin nakalink na sa mga cemented farm to market roads. Even irrigation, Admin Larry, ito po is napaka-importante po, no? Paano po Definitely. paano po nakakatulong po ang NFA para po ma-push doon po sa ating pong mga namamahala, particularly sa NIA, ito pong kailangan din po syempre ng ating pong mga magsasaka. Well, napaka-importante ng tubig. Kung walang tubig, wala tayong agrikultura. Ganun lang kasimple yun, no? Pagdating naman sa irigasyon, mahusay ang ating administrador din yan, si Administrator Eddie Guillen, no? At alam niya kung ano yung pangangailangan ng ating mga magsasaka. In fact, we have a very good relationship and collaboration with the National Irrigation Authority, kung saan nagpa-partner din sila sa amin. Binibili din namin yung kanilang produkto ng kanilang mga irrigators association. So, sana nga lahat ng ating mga palayan at mga bukirin ay mapatubigan, no? Alam natin, masyadong matrabaho at mahirap pinatak yan. But yun yung ating aspirasyon, no? Farm to market roads, kompleto. Irrigation facilities, kompleto. At yun nga, ang market natin, isa si NFA, ay nandyan lagi, nakasuporta na maganda ang presyo.
Opo. Sa harap po siyempre po ng hamon po tulad po ng climate change tapos siyempre daanan po tayo ng bagyo at eto naman po dry season na naman po, Admin na Larry. Yung ibang supply po may mga disruptions. Papaano po pinapalakas ng NFA yung pong ating food security sa bansa at ano po ang, papel po ng bagong pasilidad po na ito sa ganitong sitwasyon po? Well, climate change, nandiyan na yan. We have to adapt to it. We have to be ready with it. Kasama na ng buhay natin yan. Huwag na nating iaalis sa isip natin yan. Kanya naman, sa National Food Authority, pagdating sa kanyang bagay, dapat ang aming mga facilities ay talagang can withstand the elements, no? Bagyo man yan, hangin, ipo-ipo or something na ganun, baha, dapat lahat ng facilities natin ay ready sa ganyan. That's why ganun naman ang mga naging design ng ating mga facilities, particularly warehouses, so that secured ang ating stocks, no? At we can continue to serve our countrymen at ang ating magsasaka kahit umuulan o bumabagyo. Yun naman yun, no? When it comes to other technologies, the Department of Agriculture is taking care of that. Marami silang mga programa in terms of climate resiliency. I know that for a fact kasi kasama tayo sa strategic committee ng DA at nagmi-meeting tayo halos linggo-linggo, halos walang palya yan. Opo. Mayroon po ano po ba yung target timeline po ng, pagtatapos po makumpleto po itong, ating warehouse facility sa Rosales at yung pong, operasyon po ba agad-agad po ito na, ipapatupad po, papatakbuhin pagkatapos po itong maipatayo? Yes, kapag natapos at na-commission na ito, immediately gamit na agad ito. Kumbaga, ika nga, we need it yesterday. So nagkataon lamang, hindi agad nagkaroon ng pondo after mapasa yung RTL. Well, sa panahon lang ng ating Pangulong BBM, nagkaroon ng pondo of this modernization. Nag-umpisa ito noong 2024, no? At magpapatuloy ito hanggang 2028. So, dito sa Rosales, target natin, sinabi ko sa mga contractor at sa ating mga kasamahan, na pagtulungan ninyo matapos ito at ma-inaugurate ng December. Although medyo, tingin ko, realistically, medyo it's a tall order. Pero binigyan natin sila ng challenge na tapusin ito by December at na makapag-inaugurate ng December. Kung lumampas man ng konti, sana kaunti lamang. Opo. Kamusta po nung ano po, nung, inauguration po ang mood ng mga magsasaka, nang mabalitaan po nila itong, groundbreaking po na ito? Well, natutuwa tayo. Nandun ang ating mga kasama magsasaka, mga leaders, mga stakeholders. Nandun din yung mga some grain retailers. Ang ating magsasaka, I think, na-interview din ng PIA kahapon or ng PNA, no? Tuwan-tuwa sila at alam na din nila kasi yung problema, no? Kung alam natin, sila mas alam nila. So tuwan-tuwa sila na merong ganitong facilities na nag-groundbreak tayo at meron silang inaasahan sa hinaharap na mas makakatulong sa kanila. So I think sa nakita ko sa kanila, they are excited, no? Sabi ko, imbitado silang muli pagdating ng inauguration. Bago po tayo magtapos siguro, ano po yung inyong mensahe po, no, sa ating pong mga magsasaka at siyempre sa mamamayan po ng Pangasinan at sa buong Rehiyon 1, sir? Well, sa ating mga kababayan sa Region 1, sa Pangasinan, ang National Food Authority po, malaki po ang taya diyan sa Rehiyon 1, no? So in terms of modernization, marami po tayong investment diyan. At alam namin ang hinaing ninyo, hindi man namin matugunan lahat yan at dahil napakalaki naman po yan at pinagkakasya lamang po namin ang aming pondo, makakaasa naman po kayo na patuloy na mag-i-improve ang National Food Authority para i-address ng ating mga concerns. Sa pakikipagtulungan, ito, I would like to emphasize kasi very cooperative ang ating mga local government units dyan sa Pangasinan and dyan sa Region 1. Kanya kami po'y natutuwa sa national government. Pagtutulong-tulungan po namin ito. National Food Authority Administrator Larry Lacson. Magandang umaga po at maraming salamat po. Magandang umaga at maraming salamat din. Intriga. Issue. Eye for an eye.